Ampun nih. Ano biya to? Ini tiga agar pesek ini pagyan. Spark. Yang dulu naman spark. Tiga siya. Ano ba yung puti nga bato? Ganang anak mo? Kasi irom. Tiga? Ah. Jadi Oh, pero hindi ba? dito na wala. Tama ba ko? Ang puti nga bato? Tiga no. Ha? Hindi nga rin kayo. Kainom daw ito daw na. Posporo ah. Che! Yawan. Madilim na, diyaan may dugay kayo maulit ng awa. Alukay. Tubako. Duan. Alukay. Kami kapayas ko, hubag mo mata. Hubag niya. Oh, hubag mo mata na. Ito mo rin sila. Ito meron ito. Hargo dito ko. Pambay. Dagbong mo sa una. Kan dito pa mo sa doon sa ninyo. Haraman may dahil. Maganda yung mga sigipan mo ito. Tutoy na matay. Nangungod ko na po. Sigipan. Gawas patay na po. Tagaringat ha. Video iya. Dito gastos dulu ato. Ito na yung Okay.
Okay na. Ayag na. Oh na jud Joy. Mura na jud. Oh. Dili na jud damgo. Ina lang. Piyuhanan pa dahil eh. Wala pa ni pinisingi dapit diri. Gisugda na noon. Oh. Dito. Dayon ang nag-welding na unta ni ganina og pero ang ilang welding machine nga portable dili kakaya ang gamay ray makuha niyang kuryente kay taas kayo ang extension wire. So nangita pa og welding machine nga kanang pwede og mo pick up gyapon kuryente kusog bisag taas kayo ang wire.